Sa kanya sipol, wala po ang Hello ma'am. Hi, Pilina. Good morning. So, wala sa magsugod ang program.
si ma'am. Ay, ang torta ni Doc Long. Basta, Friday, Saturday, Sunday, hindi ko binigyan. Yung tao nga, pinahan. Sige. Hindi ka na, labi nagkatultiyan ko kay Bordal. Ngayon, nag-ikatin sa bulsa. News niya ako. News ko sa kapanood. Oo, yun. Sa isa lang ko eh. Kapordal, matali mo pa tayo halin. Okay, basin si Shin, maminyo na ni, di na ako ni Marich. Kuma, pa-deliver ko pa. Kinuha ko. Picture sa minggo. Ano ka pinili mo? Ah, sige. Ito dahan mo ko bakul. Oh, ano man. Karon kay sa iyo